So what's up mga idol, ito ipapakita ko sa inyo. Ito yung mga gandang nahawakan ko, ngunit naiwan ko sa initan, no. So tignan nyo mga idol. So welcome 2025. So gising mga idol. Dami kasi nag-message sa akin kahit sa Facebook ko, no. Lalo pa ngayon medyo inaktibang yung Facebook ko. Dami naghahanap ng content, lalo yung mga bata, parents na mga sir, boss, gaji, gagambino, kailangan mag-upload ulit sa YouTube kasi yung anak ko naghahanap ng mga bagong content. So ito in the past years, ilang taon ako dito sa Mindanao. So ito yung mga hawak ng gagamba. So from start hanggang matapos yung season mga idol ko na hinawakan ko gagamba, pakita ko sa inyo. So ito sila mga idol, ang gaganda ng kulay, itim pula. So sa area natin ito, sa area ng mga handa natin, gagamba na kahit yung talaan mga idol, tigring talaan, kung iba ibang kulay na dyan lang. So ito alam ko lang paborito ng mga bata at mga boss, kaya ito talaga yung unang video ko na binigay sa inyo. So sana matanggap nyo pa rin tayo mga idol, 2025 na, and let's go. Ito yung mga gagamba mga idol nung nainitan na sila, no? So yan, may pulang tigre, may dilaw, ang gagandang gagamba talaga mga idol, ang lalaki ng ulo, lalaki ng pangil. So yan sila, papamigay ko sana to, kaso yun nga, nako, nainitan mga boss, nalimutan ng tropa, naipatong natin doon sa upuan, tapos pinabot ng init doon, hindi ko nakuha. So nakakasayang na ito, pero nonetheless mga idol, at least pinakita natin sa inyo. And again, sana matanggap na tayo 2025 na. God bless you all mga idol.